Sa preparation. Hello mga ka-travelers! For today's episode, andito tayo ngayon sa Malinaw, Albay. Travelers, andito tayo ngayon sa Malinaw, Albay at tutunghayan natin ang Alinaw Festival at bibisitahin natin ang mga booth na nandito sa kanilang street na pinaghandaan ng mga tao dito sa Malinaw. Dahil nga ito ay festival, ay may pagpaligsahan. Bukod sa festival, ay meron din silang paligsahan sa pagandahan ng mga booth. Merong mga gulay, iba't ibang gulay, mga root crops, iba-ibang prutas, at may isda din at mga karne. Also, meron din tayong paligsahan sa pagandahan ng cart. Tutunghayan natin yan mamaya. Let's go. At kung makikita nyo, nandito na tayo sa street kung saan naka-display yung iba't ibang gulay dito sa Malinaw, Albay. At iba-iba yung barangay. Merong barangay Poblasyon, barangay Diaro, barangay Labing, and barangay Ugob. Guys, dumako naman tayo dito sa barangay Diaro. Ang dami namang saging. Iba't ibang klase ng saging nandito. Tapos, meron din silang root crops tulad ng kamote. At yung, ano po ito ma'am? Linsa. Linsa. Sabi nila, ito yung linsa. At meron pa sila sinasabing isa pang linsa, which is here. Ito. Magkaiba sila ng itsura, pero pareho sa tinatawag na linsa. Ito daw ay nabubuhay sa tubig, at ito naman, nabubuhay sa lupa. Dito sa Bicol, tinatawag siyang bunga, na ginagamit ng mga matatanda para sa pagnganganga, sa magmamamaan. Sa inyo, anong lugar ba kayo at anong tawag dito sa bagay na ito sa lugar ninyo? Comment down below! Ready to embark on your next journey?